Hello guys, good evening and this is me again, Jeff Point. Welcome to my channel. For tonight's video guys, lalabas kami. Mag-room na naman kami sa labas. And usually ito yung ginagawa namin pag Friday night, Saturday night. Yun, pag walang pasok ay nabukasan yun. Naggagala kami sa gabi. And nangyayari to mga late night na. Siguro mga 11, ganyan. 12 o kaya madaling araw man. So ngayon gabi, pupunta kami ng Parisan para kumain. Kasi ganito talaga ginagawa namin. Ito na yung pinaka-jam namin dito sa bahay. Yung lumabas tapos kumain. So ngayon pupunta tayo ng Santo Cristo, Barangay Santo Cristo kasi nandun yung Parisan na pupuntahan namin. Okay. So ngayon pala, mas maganda rin pala lumabas dito sa Tarlac pag gabi. Kasi wala na masyadong nadaan ng mga sakyan. Meron naman, kaso makasabay mga malalaki na. Pero minimal na yung mga jeep. So usually mga private vehicles na lang. Tapos yung mga malalaking sasakyan like buses. Tapos yung mga trucks. Ganyan. Tapos konti na lang yung mga tricycle talaga. Tsaka konti na lang yung mga motor. So yun, dito tayo sa highway. Tapos kasama ko pala si Kuya Bean, si Diana, si Teng, tapos si Ray. Tapos ayun, punta tayo doon para mag-jam. Kuminsan pala pag hindi kami kumakain, ayun, labas lang, tapos kwentuhan, ganyan. Tapos nagde-daydream. So siguro yun uli yung gagawin namin for tonight's video. Kasi kada labas namin ginagawa namin nagma-mind wonder kami, tapos yun, nangangarap, ganun. So yun guys, sawaan nyo lang kami. Tapos papakita ko rin sa inyo, ito yung itsura ng Tarlac kapag gabi. Tarlac at night. Yan. Tarlac City at night pala. Tapos ayun, nandito na kami sa may kanto ng dito lang po santo. Basta dito lang. Basta antay lang namin sila. Pero yun nga, nakita ko na nung pagtigil namin. Nakita ko na sila nang dumiretso, kaya dumiretso na rin kami. Ay, sorry. Medyo may sipon pa kasi. Tapos ayun, diretso lang kami. And yun pala, dito pala kami dumaan sa may Ramos. And yung sinasabi ko palang kanto is yung sa may La Maharga Hotel. Tapos ito, dadaan kami dito kasi may shortcut dito papunta doon sa Santo Cristo. And yun nga pala guys, ito palang daan na to. Kung makikita nyo, napakatahimik, tsaka parang walang dumadaan. Pero, pag umaga naman, Diyos ko po, napaka-congested nito sa mga sasakyan. As in, traffic. Actually, lahat ng mga dinadaanan namin, pag umaga, sobrang traffic. Tapos naman pag gabi, sobrang namang luwag niya. Kaya, maganda rin na maglakad-lakad ka dito sa gabi kasi napaka-peaceful, tsaka walang masyadong mga tao. And safe naman dito. Nasubukan ko na maglakad-lakad dito dati. Kaya nasabi ko naman safe. Huwag lang daw siguro dun sa isang lugar dito na sinasabi nilang hindi safe. And hindi pa naman ako paglakad-lakad doon. As in nga pala guys, nandito na pala tayo sa Parisan na kinakainan namin. At kakainan uli namin dito kasama sina Kuya Bean, itong Marty Kid dito. Parisan to. Tapos, nag-cater din pala sila ng mga iba-ibang menus like itong mga chowfan. Yan. So, ngayon, since nung mga nakarang araw, nag-Paris na kami. So, siguro try ko naman yung chowfan. Ito pa si Teng, si Diana, si Lloyd. Tapos, kasama din namin si Kuya Bing na nasa loob kasi nag-order pa. So, ito pala yung nila, yung Paris tsaka yung chowfan. So, yun guys. Affordable yung price lalo na sa Paris kasi 65 lang. Pero kung gusto niyo ng mas mabigat-bigat, eto. Kaya nga naman, and masarap guys. Actually marami dito sa Tarlac na Parisan. Kaso nga lang, dito kami nag-Paris ngayon kasi yun nga, nung nakarang araw nakapag-Paris na kami doon. And yun nga, yung isa kasing pinagpaparesa namin, masyado kasing malamig dun kasi nasa gilid lang halos ng tulay. Tama. Nasa gilid lang halos ng tulay and yung tendency kasi nung Paris is since malamig nga doon, malamig. Pag unang kagat mo pa lang, unang subo mo pa lang, ramdam mo na yan yung mga sebo. Pero masarap naman doon. Tapos ayun, ito pala yung Barangay Santo Cristo. Makikita nyo nga ang tahimik. Pero pag umaga naman ito, sobrang traffic naman dito. So ayun, tapos na pala kami guys. So, pero akala nyo ba tapos na kami kumain? Siyempre hindi pa. So may kasunod pa to. So pagtaas pala namin dito, naghanap na naman ng barbecue. Nag-crave na naman ng barbecue. So usually ganoon nangyayari. Pagtaas namin kumain, may kakainan naman ulit kami. So, sorry. Sunod-sunod yung yung cravings niyan.
Pagkatapos ng kumain, may crave na naman, tapos may mag-crave hanggang, ayan, kaya ganun lagi yung usual or naging routine namin dito paggabi. Mas kami, mas pag nandito ka masyado kang kakain sa gabi kasi ewan, madami kasing kainan dito kahit gabi na. So ngayon lilipat pala tayo dito sa kabila. Papunta tayo ng Barangay Maliwalo. Doon kasi daw yung masarap na barbecue. So pupuntahan natin dito. So ito pala yung Metro Town Mall, tapos tawid tayo dyan, guys. So ito itsura ng Tarlac City paggabi. Tahimik, pero pag umaga naman hindi. Kasi madami talagang sasakyan. Ulit na lang ako, diba? Pero ganun talaga. Yun naman kinagandahan dito paggabi kasi masyadong kalmado. Tsaka lamig. Parang yung lamig ng Baguio bumababa talaga dito. So, ayun guys. Enjoy pa rin kayo sa ating paglalakbay. Sa ating pag-roam. So, dito tayo maghanap ng barbecue kasi dito daw yung sinasabing masarap. Pero unfortunately sarado na pala, kaya ngayon babalik na lang tayo tapos maghanap tayo ng iba. Pero yun nga, since wala na kaming ibang maisip na pupuntahan na nagbabarbecue, so punta na lang kami ng 7-Eleven. Doon na lang kami magtatambay-tambay para magbaba ng aming busog. Kasi yun nga, madami rin naman kasi nakain namin doon eh. Siguro naghahanap din kasi sila ng mainit daw. So magkakape siguro kami doon sa 7-Eleven. So nandito na tayo guys. Ay hindi pa pala. So medyo unahan pa pala yun. Kasi medyo mahaba pala itong daan ng Maliwalo. Ayan. Mga barangay dito ganyan. Mga Maliwalo. Tapos yung isang barangay, itong may art na yan. Yan naman Matatalaib. Tapos meron pa isang M na barangay dito, mga Budos naman. Yun ang hindi natin yung pupuntahan. Medyo malayo. So ngayon dito na tayo magtatambay. Dito kami usually nagtatambay paggabi. Dati. Tapos dito na kami nagde-daydream. Dito kami nangangarap. Yung gising, ganyan. Pero okay na sa akin yun kasi kahit nangangarap lang kami, pakaramdam namin, ang yaman-yaman namin sa mga pangarap. Nagkakasundo talaga kami. So yun guys, bumaba muna pala kami. Tapos yun nga, dito kami magpapatunaw. Tapos yun nga pala, since naghanap nga sila ng mainit, so wala rin palang kape dito sa 7-Eleven. Kaya ginawa namin, lumipat na lang kami sa isa pang 7-Eleven na mas malapit lang sa amin. Mas malapit lang pala sa bahay. So dito kami magkakape ngayon, tapos antay lang namin sila Kuya Vin kasi mas nauna kami. And naipakita ko na rin yung 7-Eleven na to nung Pasko. Yun yung Pasko, nung vlog ko nung Pasko. So yun lang guys, hanggang dito na lang. Ito lang, short video lang, and thank you so much again sa panonood sa pag-tour ko sa inyo sa Tarlac City at night. And don't forget to like, share, and subscribe. Good night guys.